Hello, sis. Paano ba dito? Hala. Hindi kasi ako nagla-live, so hindi ko alam kung paano Pwede ba ako mag-reply? Hindi ah. Kikita ko lang yung message, no? Uy, madaling araw pala dyan sa Philippines ngayon. Oo, magkape tayo. Ano pa lang dito? Ang tawag dito? Anong oras na ba dito? 10:21 ng umaga. Kailangan ba may headset? Para marinig ko kayo. Umaga dito. Alas 10 ng umaga. Malapit ka na. Hindi pa nga ako nakakalahati eh. Hindi ba kailangan? Okay. Colorado. Maaraw ngayon. Kagigising ko lang. Kape tayo. I-move ko yung table. Madaling araw pala dyan sa Pilipinas. Ng umaga. 10:23 ng umaga dito. Hindi, sa Amerika. Di ba nasa Pilipinas ka, Irene? Uy, maraming salamat sa panunood ah. Kagigising ko lang, wala akong magawa. So, sinubukan kong mag-live. Okay. Bakit gising ka pa? Yung mga kape ko ang init. Natapon ko ata. Oh my God. Sige, mag-ano ka na. Punta ka na ng CR. Naisipan mo magbukas ng white. Balik ka na ulit, tulog ka na ulit. Madaling araw dyan, ha. Actually, pangalawang beses ko na to kanina. Inulit ko siya. Dinilit ko yung isa, yung una. Ano ba to? Samsung Galaxy S9. Hindi ko alam kung magkano to eh. Basta Samsung Galaxy S9 siya. Cellphone. Cellphone. Okay ba yung quality? Never ko pa na-try mag-live gamit cellphone. Okay. Ano lang siya, Samsung Galaxy S9.
Nilagay ko lang sa harap ng bintana, ay sa harap ng ano, para maliwanag. Malamig dito. Foggy labas. Baka sa camera ng settings mo. Try mo yung camera ng settings mo. Baka pwede i-adjust yung camera settings niya. Kasi na-adjust naman yun eh. Pag in-open mo yung camera, may settings doon. Tingnan mo yung settings niya. Tsaka may, alam ko, pag in-open mo yung camera sa settings, tingnan mo, may video quality din doon. Halimbawa, 1080p for something ganyan. Tingnan mo. Baka sa settings lang yan. Di ba pag, halimbawa, pag nag-video ka rin, tingnan mo rin yung quality niya kasi pwede mo siyang iset ata sa 1080p para yung video quality maganda. Kape tayo, Irene. Hindi talaga ako makaano ng walang kape sa umaga. Oo, try mo i-check mamaya. Or check mo ngayon. Tulog pa siya. Nasa taas. Natutulog pa. Maaga lang akong pumasok kasi, maaga lang akong gumising kasi may pasok ako ngayon. Siya, wala siyang pasok. Tawag dito, naka-vacation siya ngayon. So, tanghali na yung gigising. Tulog pa siya. Di ba sa atin yung ano, yung retail store katulad ng halimbawa SM? Pero hindi naman siya, for example, ano ko na lang, alam mo ba yung Pure Gold sa Manila, ganun? Parang ganun. Maliit lang siyang retail store. Doon ako nagtatrabaho. Bisaya ba? Hindi naman Bisaya yung Bicol, di ba? Taga Bicol ako eh. Bicol. Oh, parang ganon. Ganon siya kaliit na store dito sa amin. Yung mga tindahan din ng kung ano-ano. Yun, tama. Sales associate. Ang galing mo ah. Hindi ko naisip yan. May naririnig ka bang ingay? Naglo-laundry ako ngayon eh. Nakalimutan ko kahapon tapusin. So, tinatapos ko ngayon. Kaya, kung may naririnig kang medyo, ano ba yun? Kumakalampang. Yung laundry yun ha. Oh, saan? Magkano na pala yung sahod dyan? Pag, kasi halos matagal na rin akong magkano yung sahod? Per day ba yan? Di ba per day yung sahod dyan sa atin? Ha? Per day? Wow. Magkano yung sahod dyan yung, yung isang araw? Halimbawa, nagtatrabaho ka sa mall, magkano na yung sahod ngayon dyan? Wala akong idea. O di maganda. 'Di ba? Pa-office lang tayo. Cagayan de Oro? Ay malayo 'yun, 'di ba? You're awake. No. I'm live. Doing live. Minimum lang. Magkano yung minimum? Gising na siya. Kagigising niya lang. Ganon? Ay? Alam mo ba dito sa good morning, sir.
Tumawa lang siya. Alam mo ba dito sa Amerika, yung sahod dito ibang-iba sa atin. Binibase nila sa oras. Yung oras dito, halimbawa, isang oras may hindi sa atin per day, 'di ba? Dito oras siya sa oras. Do I still have time? That's up to you. I'm getting ready soon. Per hour dito yung sahod. Do you like the curtain upstairs? Now it's so dark, really dark. Did you notice that? Well, I don't know if that's a good thing or not. Wait. Okay. Oo, per hour nga dito. Magkano na pala yung minimum dyan sa atin? Ng ano? Kasi alam ko dati, 500 ba yun dati? Ano na yun? 4 years ago na yun eh, yung alam ko. Oh, the province 420. Honey, if you work in the province, the regular rate there is 420 in the province. Which province? Like part of South Luzon? No, South Visayas. Because I looked it up like 6 months ago, and it wasn't anywhere near that. So part of Mindanao, she said it's like the rate there is 420 pesos. Look, what if in Manila? Manila's about the same. When I looked it up, your area was like 250. Something really low like that. 250. But she's in Mindanao and she work in office, something like that. And then the rate is 420. Well, that's an office. Oh, okay. She could work at some construction site and see what they pay her. No, those like they pay like really low, I think. Maybe 150 per day for a construction, maybe. Should be more than that. Maybe 300 now. I mean, people do pay less than the minimum because why not break the law? Hi. Okay naman. Yeah, I have 2 viewers. Hello sa 2 viewers ko. Hi, Dor Pastor. Paano ba bigkasin yung name mo? Dor Pastor? Ganon? Kape tayo. I still say the Philippines needs to steal all the telemarketer jobs from China and India. China and India? Yeah, you guys speak English way better than them. Yeah. A lot of like Philippines is like way better than speaking English. Even how we pronounce the words, it's still like you can understand. I hate getting Indian people on the phone. Half of them like pause mid-word, which makes it really hard to understand. Wala pa kaming anak. I want bride. You can want it. I mean, you're gonna get Turn it in it. my face. Wala pa kaming anak.
Actually, meron na pala. Meron na pala. Nasa Amerika kami, Dory. So actually, nabuntis ako ng first baby ko, so hindi na develop. So anong tawag dito? Na miscarriage ako. So ngayon wala pang anak. Nosebleed. Ako nga din dito nosebleed eh. Puro mga kausap ko dito mga English. Nanonosebleed pa ako. I got 2 viewers. Hey, Dan, I got 2 viewers. Hindi kasi ako nagla-live, trinay ko lang. Pagkagising ko, trinay ko lang siya mag-live. I'm gonna go get ready at 11 o'clock. Well, I already showered, so I'll be fine. I still have plenty of time to get ready. Oo, alam mo, hindi ko alam. Late ko na kasi nalaman na buntis pala ako. Tapos, pag pumapasok ako sa work, nilalakad ko lang siya kasi sobrang lapit lang sa bahay. Mga 12 minutes yung lapit ng work ko dito sa bahay. So, everyday, nilalakad ko siya, papasok ng work and then pauwi. Kasi hindi pa nga ako nag-drive, hindi pa ako marunong. Saka sobrang lapit lang naman. So, nilalakad ko na lang. Hindi ko alam na buntis na pala ako. Tapos, pumunta ako sa doktor, nalaman na, yun nga, buntis ako, and then, yung pangalawang check-up ko, natakot na nga ako kasi akala ko hindi regular sa buntis akala ko regular sa buntis yung dinudugo, hindi pala. Yun, doon na nag-umpisa dinugo ako, tapos, yun, hindi siya, ano tawag doon? Yung second na punta ko sa doktor, yung in-ultrasound ako ulit, hindi na nila nakita yung heartbeat ng baby. Wala na siyang heartbeat. Hindi na siya humihinga. So, ayun. Kasi hindi ko alam, hindi ako nagpe-pay attention na buntis na pala ako. Hindi ko alam. Minsan, dati noon nagbabike pa nga ako, noon hindi ko alam buntis na pala ako. Tapos, wala akong alam. Punta lang ako ng nagbabike ako ng nagbabike. Oo, hindi ko alam ganun. Sobra talaga. Excited pa naman ako, pero okay lang yan. Baka next time na mabuntis ulit, okay na siya. Kasi, alam mo ba yung vitamins ba yun ng mga iniinom ng mga buntis? Ano ba yung prenatal vitamins? Hanggang ngayon iniinom ko pa rin siya. Yun yung sabi ng doktor, i-continue ko daw inumin yun. Huwag ko daw itigil, inumin yung vitamins na para sa mga buntis. Yeah, umiinom pa rin ako everyday. Alam mo, ang ganda ng vitamins na yun. Yung buhok mo, tawag dito, nagpapakapal ng buhok, tsaka yung kuko mo, sobrang kapal din. Nakakaganda ng skin. Oh, oo nga eh. Siguro nga, next time, na talaga ako, aware na talaga ako. Sa sunod, aware na talaga ako. Kasi ito nga yung iniinom ko, hindi ko ninagay ko dito kasi ang lalaki pala ng vitamins ng mga yung pregnant na mga ganito yung vitamins nila, ang lalaki. Ito yung iniinom kong vitamins. Ito yung vitamins ng mga buntis, iniinom ko pa siya. Hanggang ngayon hindi ko tinitigil kasi yun sabi ng doktor, continue ko lang siya. Prenatal? Teka, kunin ko yung bote nito. Yun yung sabi sa akin, huwag ko daw ihinto. Ito siya, oh. Yan. Kung nakikita nyo, malinaw ba yung camera? Yan. Yan siya, oh. Yan siya. Ito yung iniinom. Kasi yun sabi ng doktor, pag alam mo, hindi ko rin to alam, sinabi rin sa akin, pag halimbawa balak mong
gusto mong mabuntis, pwede ka daw nito uminom, pwede ka daw nitong mag-take kahit 1 year. Ano na ako? How old I am, honey? 34? Yeah. 34. Inom na nga ako ng vitamins para hindi ko makalimutan. 34 na ako, Irene. Ito, vitamins, dalawa. Ito yung pang sa mga buntis. And ito naman yung, ay! Nahulog. I did not. I just dropped it. Ito naman yung, oo. Ito naman yung, ano, vitamin E. Oo, 1985 ako ipinanganak. Meron ata nito sa Philippines prenatal vitamins. Meron nito sa Philippines, I'm sure. Kung halimbawa gusto mong mabuntis, mas maganda to kasi maganda yung develop ng baby. Inom nga ako ngayon para anong oras na ba? 42. And then vitamin E. Ayun, kina-continue ko pang inumin to. Kasi baka sakaling mabuntis ulit, ano na, healthy na yung, maganda na yung, ang tawag dito? Maganda yung develop ng baby. Kasi ito nga, para sa mga buntis. Pwede mag-take nito kahit hindi buntis kung talagang gusto mong, halimbawa, nagpaplano kayong mabuntis. Take mo lang to everyday. Safe naman siyang i-take. Kaya yun, ito yung vitamins ko everyday. Oh. Ano ba yung royal jelly? Maybe I still continue doing live while I'm getting ready for work, right? Do you think? You do whatever you want. Well, if you don't get ready in time, you're gonna have a problem. 10:44. I'm gonna get ready tomorrow. In the Philippines, honey, it is maybe it's 2:00 a.m. right now there in the Philippines. Oh, 1:45 a.m. in the Philippines right now. Maybe. Yeah. Yes. I am talking to the two ladies here that they're in the Philippines right now. And then they said it's 1:45 a.m. right now in the Philippines. Right? Yeah. I can't keep track because we do that stupid daylight savings. Oh, when we're gonna get those daylight savings? Spring? I don't know when. Somewhere in that 3-month period. Oh, that's a little bit far. 3 months. No, in that 3-month period, not 3 months from now. What's that mean period? I mean, I'm confused. There's 4 seasons.
you know, summer, fall, winter, spring. 10:46 in the morning. Here. Umaga dito, Irene. I mean, mag-aalas 11 na ng umaga. Uy, maraming salamat pala sa maraming salamat kay Irene and then kay Dor Pastor. Oo, Friday dito. Oo. Sobrang bait. Maunawain. He's in his computer. Pakita ko sa inyo. Diyan yung ano niya. Yung hanging out niya. What are you eating, honey? Chips is not breakfast. Say hi. What? Hi. I don't want to be on that. Mahiyain siya. Wait, hindi ko nabasa yung ano niya. Ay, uy, alam mo, gusto ko yung accent nila. Ang cute nilang magsalita. Yung mga British. Gusto ko yung accent nila. Hello, sir. Irene, gusto ko yung accent nila. Ang gagaling nilang magsalita. Yung mga British. Nakapunta ka na sa kanila, hindi pa? Ang gagaling nila. Gusto ko. Lalo na yung mga movie na may mga British na mga gusto ko yung accent nila. Natutuwa akong pakinggan kung paano sila magsalita. Nagkita na pala kayo? Ang cute naman. Oh, wow. 1 year na pala kayo. Congratulations, sis. Gusto ko yung accent nila. Ang cute nila magsalita. Siya lang pumunta dyan. Tinitingnan ko yung oras kasi tingnan ko kung may time pa akong tawag dito. Oh, stretching. Oh, ang sarap to. Tinitingnan ko kung may time pa ako, pwede ko isingit na tawag dito. Mag-film ngayon kasi may pasok ako. Tingnan ko kung may time pa ako. Baka pwede ko siyang isingit lang mabilisan lang video. Kasi 1 week na ako hindi naka-upload ng video, sayang din eh. Tinamad ako ng 2 araw kong day off, so alam mo, gumawa ako ng pangalawang channel sa sa dito. Gumawa ako ng pangalawang channel. Yung gusto ko lang i-try yung pangalawang channel ko, yung Tagalog vlog lang siya. Kung anong maisipan kong i-vlog, walang plano. Basta lang vlog dito sa amin. Kung anong mga ginagawa ko ditong random videos dito sa amin. So, gumawa ako ng pangalawang channel. Try ko lang. I'm gonna finish my coffee and I'm going to get ready.
Hey Irene and Dory, magpapaalam na ako ha. Next time na lang ulit pag nakapag-live ako. Saka thank you sa inyong dalawa sa sa pagpunta sa aking live stream. Next time na lang ulit. Kasi may pasok ang lola nyo ngayon. Yung kalat sa likod, oh. Yun yung hindi pa namin naaayos eh. Sobrang kalat sa likod. So, next na live na lang ulit, okay? So, because may pasok ako ngayon, magre-ready na ako para sa work. Start na naman ng work and next na na lang ulit na live.